Ay mga kalingap, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Sa mga panig kayo nanonood ng vlog today, mga kalingap, kasama ko sa Terena Vlog. Kapunta po kami ngayon kinapulong, may dala po kaming pintura, ruler po sa pintura. At tara po mga kalingap. Ayan. Ay grabe oh, may na. May lutuan na po sila dito, mga kalingap. Yan, at pasensya na mga kalingap, dito lang nailagay yung request natin kasi wala na pong space yung lupa nila. Kahit dun sa likod wala na din pong space, kaya dito na lang po. Dati po kasi sa loob sila nagluluto ng gatong. Nung nakaraan po naibenta nila yung binigay ni Kuya Bal na gas stove, burner, at yung tangke. At nagbalik po sila sa kahoy. So para hindi na po sila magluto sa loob, nag-request po tayo na sana magawa sila ng dirty kitchen. Wala na daw pong ibang space, kaya dyan na lang. So maganda naman po yung puro kusina nila. Kaso yan, at kuya, may ako sa iyo meron ako sa yung project. Ikaw mismo ang magpipintura ng bahay mo. Opo. Salamat naman po at nagbalik uli kayo. Kumusta? Hindi ka nagbili ng pawid? Hindi nga po ako nagbili at nangingi na lang po ako ng anahaw dyan sa bundok kay Kapitan. Anong binili niyo po? Baka nagbili ka ng bisyo. Hindi po, binili ko po ng bigas. Bigas. Opo, at saka po ulam. Ulam. Ito yung mga bata. Naligo na ito? Naligo na? Ito po. Ito tay, kasi dito sila mga kalingap nagluluto. Itim na itim po, pero ngayon na siya, na prinas nyo. Papinturahan natin. Ubusin muna natin hanggang sa maubos. Dapat papinturahan natin yan Huwag mo bibenta ko Hindi po. Ikaw yung may na yan, may ruler. Yan, ikaw na yung kunin ko dito na na labor para pagpintura. Dito ka kaya, magharap. Opo. Ikaw na yung labor. Kaya mo ba? Baka hikain ka. Kaya ko po. So ngayong araw, simulan mo na kuya. Okay. Nandito si ate. Halika ate. Kamusta na ate? Tuloy ang pagbabago? Ayos lang po. Tuloy. Tuloy po. Pipinturahan na natin to. Ayan Kaya dinubli ko ng At ito marami pang kulang dito tay. Nawala na yung mga binigay na kutsyon. Ang payo ko, kaya mo tayo gumawa ng katre. Makakagawa po ako na. Ang panay ko lang dyan, binibili ko rin yung kawayan. Binibili ko niya yung kawayan ko naman. Kasi meron kayo dating katre kutsyon. Sila din na nagawa nun. Sila din po nagawa nun. Paano yan? Ibinenta mo din yung katre? Sa kanya. Hindi ba? Kumbaga po yun nga. Nagiba lang? Narito nga po yung... Sila din po nagawa nun. Saka yung nagawa nitong bahay. Sila din po. Katulong ka din sa paggawa. May sahod ka din kay Kuya Bal. Meron din po. Gawa po sila nagawa nun. Gawa ka ng kuya. Kaso nasira po. Binenta. Hindi ko nasira yun. Yung kutsyon, yun talaga nabenta. Yun talaga. Ay mga kalingap, ito na po. At papinturahan po natin yung Kasi itim na itim po yung kanina, mga kalingap. Ito yung bahay nila. Wala po silang papag, mga kalingap at kutsyon. At ito po yung kwarto nila. May mga award baga dito ate Batang Masipag Award, Golden Heart, Good Sport. Sino po itong ito? Robilin baga ito? Yun po. Rowin nasaan? Rowin. May mga award yung anak mo Tatalino po man yan. Matatalino? Dito kami. Mana sa ina. Magano kayo? Okay man pala yung mga anak mo, marunong. Tatalino po yan. Lalo na po isa. Ito. Matalino ka? Opo. Tayo ka ni. Kaso nga lang po Anong pangalan mo? Nag-aaral ka? Opo. Anong grade ka na? Grade 3 po. Grade 3. 1 plus 1. 2 po.
2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. Magaling. Very good. Buti na lang yung may kayamanan ka pa pala na natin natago. Ano? Lalo na po yun, oh. Baka po anak. Grapo. Dito ka. Dito ka siya. O, ilang taon ka na? 13 po. 13. Anong grade ka na? 7. Grade 7 ka na. Mahal mo naman sino mama mo? Opo. Kala ko. Gano'n mo ka mahal? Anong pangarap mo para kay mama mo? Anong pangarap mo para sa kanila? Magkaroon ko ng magandang buhay. Magandang buhay. Pero may magandang bahay na sana kaso naging madumi lang. Pero pinapaano na natin. Ayun mga kaling. Yan. Ayan po. Itim dati ngayon puti na. Kanina ay Team pa. ngayon nagpuputi na. Puti na po ngayon. Yan. At ang pangarap po nila Siyempre, makakaan po sa hirap. anong mga gagawin mo na para makaahon sa hirap? Yung pagsisikapong yun ang bahay. Ingatan. Ingatan ng bahay, ano pa? Po, masama yan. Masama na. Kami Okay. lang po natin niya. Hmm. Linggo nagsimba. Naglakan. Linggo-linggo naman po kami na. So, yung linggo po, miyembro na po kami. Pagbatismo po kami nitong March. Anong mga tinuturo din ay? Nagtuturo din dapat maganda din sa bahay. Dapat maging masipag, kagaya ng langgam. Opo. Oo, importante yung kalinisan. Ang kailangan natin ayos, kalinisan. Sila pastor, ano po ba? Oo. Pero ang focus natin ay maayos yung kalinisan. Kalinisan po. Kung ano yung nakikita natin problema, yun yung gagawin natin solusyon. Opo. Maging malinis muna. Tama po mo. Lagi naman mong kalinisan ang tinuturo po sa simbahan. Tama yan. May mga anak ka pala, mahuhusay yung anak mo na Mana yun sa akin. Mana po lang yun sa akin. Sipag lang na maging malinis ka lang na sa bahay mo. At maganda yan. Si tatay naman, mukhang mabait naman si tatay. Mabait pagtulog. Yan po mga kalingap, Ganda na pong tingnan, no? Yan, magkakakulay ng bahay. Yan. At sino hindi nag-aaral? Kumbaga kulang pa sa edad. May birth certificate na siya. Lahat po sila meron. Okay, may pag-asa naman. Ito okay naman, Nay. Malinis lang kayo, Nay. Okay naman. Makakaraos din kayo basta maging... Mga naligo ka ba? Naligo ka? Kanina pa pumaga sa dagat. Sa dagat? Kanina Dagat po umaga yun, pa? Dagat. Nanggahan daw po dyan sa dagat. Dapat araw-araw maligo. May di ba? Nagdala ako ng maraming shampoo, safeguards. Okay, sige. Madala na lang kami ulit ng Huwag niyo na ibibigay ibibenta yung mga ha? Hindi na. Pangako yan, Nay. Pangako po. Baka mapako na. Hindi man po. Dapat pahalagahan nyo na yung mga binibigay sa inyo. Mapalad kayo, may second chance. Pero Nay, ang second chance ang isang beses ang binibigay. Opo. Diba? Papasalamat po ako. May second chance pang binigay si Lord. Kumbaga, may second chance pang binigay sa inyo ang kalingap na may isang kalingap pa natutulong sa inyo. Diba? Natulungan naman kayo ng kalingap. Opo. Ng ama pa ng kalingap. Opo. Kuya Bay. Kaya na natin, pahalagahan na natin ito, Nay. Ang ganda na, Nay. Tingnan mo, Nay. Tingin ka dito, Nay. Di ba ang gandang tingnan? Malinis. Di ba ang ganda, Nay? Hindi kulay itim. Opo. Pati nagpipintura. Hagas din. Pati yung nagpipintura, maganda. Hagas na. Ay, hagas na. Tutoy. Ito po, Malikot, Hoy. kulang pa po sila ng Hoy, baka madala mo yung bula ha. So, ang kulang po dito, Nay, papag.
So, ang next project natin, pag pintura na lahat, papag. Pwede mo po siyang kumain bukas Oo. para gawin. Si Kuya Mayong po, ibili kong kawayan. Alis yung tutoy, baka niya mapinturahan sa mukha. Yan si tatay, ang ganda na na yun pag napipinturahan. Yan mga kalingap. Talagang nakuskus mo na ito ng todo-todo, Nay? Todo na yan. Linis lang, araw-araw lang ang linis. Araw-araw man ako naglilinis po. Kaso nga lang, pag darating po ng mga eskwela ko, talagang Madumi na. madumi na talaga. Ano, Bagong linis po pag darating sila. Ano yan? Ano na sa pakiramdam pag nakikita mo kulay puti na? Anong nararamdaman? Masaya. Ang puti ng bahay, katibuhay. Ngayon, ang Ano gagawin yan? na lang. Ay, ano Gagawin natin, panatilihin natin. Ano na papanatilihin natin malinis na. Bawal na yan maging kulay itim na ha. Huwag ka nang magluluto dito sa loob. Diba Kaya nga meron? po nilipat na dun sa Sa ayan. Para dito sa loob malinis. Tsaka may mga halaman ka dyan na yung kahit pampaganda. Malunggay man lang po Kahit na yan. bulaklak, para maganda yung bahay niyo. Sa palibot ba may mga bulaklak? Bagyan mo ng mga Mga rose. Ayan. Maganda naman yung bahay niyo. Pahalagahan na lang natin. Ayan. Mga kamay-kamay ng bata. Ay, Huwag susulatan ha. Huwag niyo susulatan yan. Kaya kayong mga bata yung susulatan yung mga kamay-kamay. opo. Sinasagot ay. Kasi tatay po ang ginawa nating labor. Sariling bahay niya. Nagbibigay po tayo sa kanya ng para sa labor. Oo. Tay, may yan, nabayad yung pagpintura niyo. Dapat matapos mo yan, tay, ha? Oo. Dapat matapos yan ng kulayan. Sino maghahawak ng pera, tay? Si Mrs. o si Si ate na lang para pambili Oh, ng nice. bigas. Pambili yan ng bigas. Kailangan makita ko yung Para yan, sa labor yan ni sa labor ni kuya. Oo. Oh, dadagdagan natin, nay. Ano pinabit mo? O, nay, o. 1, 2, 3, Ano ito sa wili? 4, yan. Pandagdag na isa, nyo, pambili nyong bigas. Salamat po. Basta makita lang namin na malinis na kayo, magkaano na kayo, nag-i-improve kayo sa yan nga, pahalagahan nyo yung Hindi pa yan yung Tay, bayad na yung labor mo, tay, ha? Nandito na kay misis mo. Bibili ko po ito ng bigas. Huwag ka na tayo magsisigarilyo, baka... Nag-monitor sa amin si Ate Rena Linayas. Nag-monitor po yun namin araw-araw. dapat lang, Oo. Kasi sayang din yung Alis yan, baby. tulong ba na ibibigay kung hindi naman deserve. Lagi po siya nakamonitor eh. Ano ate, yari na. Huwag Nung isang magbibisyo, araw huwag kung anong... Nagsusugal ka ata, ate, hindi Hindi naman. po. Kain lang po ang aking bisyo. Yan, tama na yun. Nakita po ako ni Rena ng kahapon eh. Sabi, Kasi ate, gusto nga lang namin na mabago yung buhay na. Kaya binigyan ka na, namin kayo ng chance na nasa kanila. Basta maging okay lang kayo. Yung importante. salamat. Kasi ang ganda na ng binigay sa inyo, bahay. Pabahay. Yung iba, yung iba nga nasa abroad, wala pang bahay. Kayo, meron Naghahanap kayong ako bahay. yun ng pwesto. Mag-ano na lang tayo. Halaga na lang. Na, hindi na kami, magtatagal na. Sige po. Salamat po kay Lord saka po sa inyo. Sige na. Monitor naman din sa inyo. At marami pa. Next project natin yung papagano. Kasi yung mga bata, kailangan malinis. Ha? Ayan, sabi ni Ate Rena, malinis. Napaliguan din. Nagmo-monitor. Okay mga kalingap, at ito po, at pinigyan natin ng chance itong pamilyang ito na isa sa napabahayan po ni Kuya Bal na medyo nagkaroon lang ng problema dahil naging madumi po sila sa bahay na ipinagkaloob ng kalingap ni Kuya Bal. Ayan po, at
At binigyan natin ng second chance, maging maayos pa ulit yung buhay nila, yung bahay nila. Maraming salamat po. Ito po si Kalingap Alvin. Don't forget to subscribe sa channel natin. At sa ama ng Kalingap din, kay Kuya Bal, at kay Kalingap Rob, kay Ate Edna. Siyempre kay Ma'am Buena din po, at kay Ate Rena po na nakakasama natin sa mga vlogs natin. Salamat po and God bless. Yan. Okay. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi